Hello guys! A blessed day po sa inyong lahat. For today's video po ay isi-share ko po sa inyo kung paano po ako magpatubo ng avocado plant from an avocado seed. Okay, so we have here 2 avocado seeds. So yung isang avocado seed po ay itatanim natin sa decomposed rice hull and yung isa naman po ay ibababad natin sa tubig. By using either of the two medium, ay kaya po nito makapag-germinate ng avocado seed. So magsimula po tayo sa pagbabalat ng ating avocado seed. Tanggalin lang po natin yung outer skin nito. So guys, meron po talagang mga avocado seed na mahirap tanggalan ng outer skin kagaya po nito. So, ang gagawin ko na lang po is tatanggalan ko ng outer skin yung part na may expose yung linyang humahati sa avocado seed. So, okay na po kahit gano'n na lang. After natin mabalatan yung ating avocado seed, uunahin ko na po itong isubmerge sa tubig. So para magawa yun, nag-prepare po ako dito ng 3 stick at itutusok natin ito sa ating seed, around equal distance apart. Itusok natin ito sa bandang gitna para kalahati ng avocado seed natin ay masubmerge sa tubig. So ito na po yung unang process natin kung paano makapagpatubo ng avocado plant mula sa seed. Ang next po naman ay itong paggamit ng decomposed rice hull. So yung isang seed natin, itanim lang po natin ito sa decomposed rice hull kung saan nakalitaw yung kalahating bahagi nito. Make sure lang po natin na always moist yung decomposed rice hull natin. At sa dalawang process po pala na ito, ay make sure din po natin na ang pointed part ng buto ay laging nasa itaas. At ilagay nga po natin yung seeds natin kung saan hindi ito naabutan ng direct sunlight. After ng ilang weeks po ay ganito na po ang magiging itsura ng avocado plant natin. Based on my personal experience po, both method na pinakita ko kanina ay same lang po na makakapag-germinate ng avocado seed. Kaya lang po, personally, mas prefer ko po itong gumamit ng decomposed rice hull. So kapag umabot na po ng isang ruler or 12 inches yung ating avocado plant, ay ina-advise ko na po na mag-prune po tayo. Kung hindi na po ako gumagamit ng gunting, kamay lang po yung aking ginagamit kasi hindi naman po ganun katigas yung stem ng ating avocado plant. So sa pag-prune po, pinacut back ko po ito ng around 6 inches or kalahati po ng height ng ating avocado plant. So, around after 2 weeks po, ganito na po ang magiging itsura ng ating avocado plant. Meron na pong mga sanga na namumuo sa ating main stem. So, ginagawa po natin yung pruning na ito upang sa gayon ay magkaroon ng mga sanga sa ibabang bahagi ng ating avocado plant. Para kapag lumaki ito at bumunga na, mababa lang po yung bunga nito, po masyadong mataas. So eto na nga po, after ng ilang linggo ay tuluyan na nga pong lumaki yung branches ng ating avocado plant. So hintayin lang po natin na mag-harden or tumigas yung ating main stem ng ating avocado plant bago natin i-transplant ito sa lupa. And that's it po for today's video. Sana po may natutunan po kayo. If you like the content, please hit like, subscribe, and click the notification bell para po ma-notify kayo sa mga susunod ko pang videos. Thank you po for watching!